Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Sonia nga napuluhan, idi ken ita. Dear Manong Nemi, rumurumuara kon dito opisina, Manong Nemi, idit ako na ti security guard. Ma'am, adagurure ken ka? Sino ko ma? Adan soket namang sundukin ka? Ide dyan nga kotse, ho? Ay, dyan ka mumutaking kotse ka data, guard. Ngayon maitay, imbaga ng no adda ka. Adda sir ko na ka. Kaya pakibagam tuman nga, ururay kisuna ko na. Parking ko sa dyan kotse ko na. Iso na dyan, ma'am. Dyan ka mumusuna, guard. Kaya ikaw umasadag ma'am. Kasanunok kidnapper. Takidnapan na. Sa bagay, ma'am. Dito nga pintas mo. Wow. Loko kang karta. Kataragaman ka na pintas ka, ma'am. Damag ko, ang sapay boyfriend mo, ket 25 years old kan. Kanapan ko man akong pay boyfriend ko. Karam ka kaniya? Sana ka may kari, ma'am. May saklang security guard. Ketap no amok Manong Nemi niyo sa sino iti mang sundo kaniyak. Imasadagak iti kotse. Ngam saan ko ang sinirip, mabaig na. Naging ka, nalokatanen, tiri daw ti kotse, ket dimsahag iti may sa nga lalaking adamat besit guwapo na. Nakigtutak. Amang mo kisuna. Kabuta, agkabaranggayan kami. Manong Fredo, si kamad gayam. Tsaka di mo't pakabasulan, no? Kung may kasunduan. Itamang pa'y. Kasi saan ko pa dyan nga, may nagsunduan. Itian nga po. Abay, saan nga mabalin? Haanan ko nga rin expectaren. Na-surprise ha. Mahilig ka kami ti pa-surprise eh. Mabalin ang aglokan kan? Kinunana Manong Nemi ket inlokat na tiri daw apara kaniya. Wow, gentleman ha. Kaya lang nalakayanan nga baro sa 35 nansan. Please, awang ko matipagbut nga. Gabot taon ti dagasarantag. Sige. Kaya't nga itulod sa diabalay, di thank you. Isubit na pag-arkilak. Kinunak tagar-arkilaak awang pengamin lugang kumano. Kanya kaya ti madaan ti lukan. Dadyak pa'y among ag-drive. Nang imnod ng tumang susuro kanya kakit. Ape kiti nga saan. At ang amin tultulungan kailangan kapsat ko ang agpasbasa Manong Nemi gapo na nga. Awan ti maurnong ko iti sweldo. Hindi nakalugan na ako kat naglugan mo ten Manong Nemi nakigtutak idada iyawat na. Flowers for you. Wow ang dami sabsabo nga talaga. A fresh flower. Agas pakitan. Nakalanglang to. Hanga plastic. Gabot saan naka-plastic. Thank you. 3 red roses. Malaksit iti dayta. Chocolate. Ala.
Apa nga ramidam kanya testo, manong. Obvious ba? Balasang ka, baroak. Yung sa nga bulong ang tawan sa tiba ita, age doesn't matter. Ang gumag pa lang 35 ba? Kas lang 28. Bagay. Let's go. Pinagandar ng ti Kotse manong naming saan ba't nga ti direksyon nga agawid iti barangay mi manong name iti direksyon ti Kotse. Di na pa itulo daya? Agawid kan ket maidagas na sa Jabalay. Noon nga tapay lang no, mapantapay lang iti beach resort. Indag dinner sa Jai. Ala, anat nakamumanong. Hindi ko mapailayan nga ramidik ti kastoy. Amang konak no, adan boyfriend mo. Yung nadamang ko akong pa yung boyfriend mo. Awang pa sinong batang karagit agar-arap kang ka. Dagiti umay mang paspasyar kang ka di balayo. Nung kasta nga rabiti Friday. Apa yan mom? Isumati madamdamag ko. Imimbestigaram ti biyag ko Kahit ko ngamin ti sumrek nga amok ti serka. Saan nagkagngata-ngata. Wow madiskarte ka nga ron nung kasta. Nabanggam nga ron iti beach resort manong naimi katin mawagak sa Jabalay. Nanang, adda ka tatalan nun. Bagisunto makasangpad ka kat dadalak to makaluton. Nang saan dinner dita? Apay. Sa bali ka panganak. Adda lang awis kan ka. Adda pakidayan nyo kada kayo nga agka-obisinaan gasta. Umay sinundo. Umay nagdinagas ni Manong Predo. Sino Predo? Kabaranggayan tayo. Predo nga na malakayanan nga baro. Uwan iso. Tayo mga opisina ba't ganda kung sa'yo nga nalabaga? Uwan. Anyway, actually, adda ako ni Tiko undawin kayo nga mapaniti beach resort. Itaman pa. Apay, nubyo mo na ya. Agar-aram ka di kang ni Predo. Surprise nga ron na nang Jack ni namnamang may nakdinagas. Itata, ingkam ka dinner di beach resort. Na, alala, sige nga ron. Orita na singpat madeta nga Predo. Sala nga na singpat nang. Baka managregalo pa Kinunaksa ko tinalyaw manong name ni Fredo imisem nga nagtenged. Managregalo pa Baka pampanunutan na at iregalo na kanyak. Hanak ko yun di mahilig iti regalo mano. Ino ko parmi manong name iti may nga open cottage. Nga napintas, napariir, nagmayat nga buyaan, tinaamo, nga panaglulumba, dagi tinaamo nga daluyon, manong name iti puraw akadaratan. Ay, abayagla de dinaudin nga, yumay ko iti may nga, igid ti baybay, na kunak tinakim ko. Okay kakadimad lang. Sa kakadimad lang na pilipilit nga si Mort kanya. Ape ko mapilit nabayag matin mailiwak nga. Mangkita man ti baybay. Manglang ab ti baybay angin. Wano ay angin baybay. Wala ko ma. Ken nagmayat na buyaan. Dagpagpakatan nga init. Mabalin ti umabay ka. Imabay ka matin. Mabalin ti umabay ka. Kunang kita pagbagam ti ka. Nagtugaw ka ti abay ko. Napintas ti kasting lugar. Napintas sa papanan di iti agayanayat. Takabayatan kabibuyan da. Ti taaw. May laga-laga mat di iti kari. Karikan sa pata. Ngay bagbagada, ngaginggang nga dadanum ti baybay, awam mat pating ka, ti ayanayat da. Ibagbagam da ta ken ka ken siyak, da kunak, hambut nga ta.
Bagbagak lang nga, napintas nga, pagistambayan, di kiti agayan ayat, sa da agkinari, ngaging nga dadalum ti baybay, awan met, pating ka, ti ayan ayat da. Kas kadigit daluyon, nga dinto pulos mabannog, ngagpasag kadigiti kadaratan. Kas iti init, agpakalaman, ngam dumteng tumetlang ti barungag sapa. Barungan namnama. Kas kalamay sa manurat, Bang Fredo? Amom, saan lang manurat, mannaniw pa yun. Nung amin agay-ayat ti may isang lalaki kita, amuna, tiagdaniw, agdandaniw at puso na. Kas lang mo lang ibagbagang ito akong daway kita, di ka anak. Why not? Ngayon umayag tumadla sa diya balayo. Tapno sa diya tumadla pangibaga. Kanuray, ori na sangkon nga baga, meaning may action. Dagit ikikitak ken ka. Di ba nang matmat ko ken ka? Adan ni boding ayat, kadagit ti pareng ko. Agtandaan yung agpeso, tapuso ma. Yung masalusod ko man, Mang Fredo. Abay na danon mo ti 35 years old nga awang pay asawam. Kahit nangasawin, italaing nga, kinakuyog ko, kasarsaritak, tinaikari, ngagbalin nga asawa. Asak na ita. Obvious ba? Abay nga talaing nga, inawis na kuno dinagas na iti bisina. Abay nga sa mong rinog yan, hindi agbasbasak pa lang. Hindi agbasbasak pa lang. Mangup opisina ko. Saan ko nga dinisturbo, di pa nagbasam. Meaning, agayat kayo din kaniyan. Sigurado rin na. Tawang ba tinagbaling nga girlfriend ko? Kunada idi, nga saan ko nga amot agarem. Kunada idi, nga may sakabakla. Tawang panubiyak. Ngayon uroy ko ti panawin. Nga mako nang agmatured ka. No kung mga prutas ket kalkalaingan na, tiluom na nga mampurus. Sabi nga di mo inaramid idi karadraduar ko. Karadraduar mo pa lang eh. Idi damok ti umong opisina. Hangka pala idi nga na kasagana nga mapurus. Ngayon titawan mo nga 25. Mabalinen, di ba? Huwag gayam, mabit lang. Wait, tanang order ti pangrabya. Pangrabyanan ta. Dito restaurant. Dito tangamangan. Balin, uraynak. Sige. Ako urayak. Hintayak pala mabisin eh. O sige nga, mabit lang. Idag may sa akon manong name iti cottage ti Macdera. Napagnaak iti kadaratan, nagpamihanan, nagpaabagatan. Saan ko adaywan ti cottage? Nagpampanutak. Nuta kami kay ni Mang Fredo, idag katuluyan. Naragsak to nga ta, ti bangunan mi nga pamilya. Anamat timarik na ti pusok para kang kuana. Agay-ayatan ni Suna. Namapisan na pa yung bagat I love you. Ngayon di action na, ti panggap na, kat ipatpatek na. Kat siya, may patig kunto nga ta. As of now, anat marik na ti pusok. No, may panggap iti klase ti biyag, agpadpada ka mga opisina. Aw matidakas nga damag ko, may panggap kang kuana. Di lang Predo amalaklakayanan nga baro ko nada. Gusto di ko nada, adaragit ti damag iti kaslapaklis na. Yung summit. Agpeso nga ta, talagang inururay na, ti panagtawan ko ti 25, tapno consider nga mature dak. Ti kasto nga tawan, kalkalingan na, ti panag-asawa, di ba? 25.
26, ganun. 35, 25. Nadungo nga ta. Talagang hatang ipatpatignak. Kadagiti doon agar-arim kanyak manong nemi nila ang Mang Fredo tinangawis kanyak agastoy. Damo dat sumrek, inawis na kun nga dakos. Idinto kadagiti agar-arim kanyak manong nemi ore birthday da di naman agawis. Basta umay da balay, o apalo apen da no, di resulta ti bagbagada nga I love you. Awan ti makuna nga diskarte da. Idinto ta ni Mang Fredo. Dito pa nang dagas na kanya ako sa naka impanito beach resort kita pindas a diskarte na. Panang na kanya ti sabong, ti chocolate. Di kada aram kanya, di da pa ikan mat ori da mortis lang kuma. At da isunan manong nemi na idasarnan ti taraon. Idi umasaday ka kiti cottage, kit nakigtutak. Da arak. Kung may alak, may balak. Gamata nga, iti red wine, baka kayat mo tuminom. Pagpaimas ti pandangan. Wow. Apay na pawaw ka. Paborito ka amin nagit talo a klase nga putahe ha. Baka dada nga kayat mo ito eh. Ano ka deta? Bugo nga ipon. At apay lako da? Dinamag ko na da bugo nga ipon. At ako da nagam sanda ilako. Dinawat ko ha. Krokiantan. Tinaugan na dito nga baso mano. Inyawat na tibay sa kanya. Tos, celebraran ta. Iti damo nga pa nag-date ta. It's a date? Nagkuyog ti lalaki ken babae or had awang pa relasyon da. Relation agayam. It's a date. Sige. Na nakliing ti baso ket iminom kami manom. Dati-dati matan ngamin inumak. Ngam red wine pasara beer. Mas, di ba? Nangina tat klase ng red wine, ha? Nangina. Bayso. Kaya mawanti nangina para kanyak. Nulagi di para ken ka. Para kalatang adoa. Wow. Amo, Mang Fredo. Kadagiti agar-arim kanya kada duma. Awan ti kasto nga. Mangmangik ko kada-kwada. Di da mo agdaniw. Handa mo agarem no kasta. Damon pala tagarem? Gabot inururay ka nga ron. Inururay ko dato nga tawin. Alabay. Sige. Ipitlo ta. Pidwa wala deta sadang to ipitlo. Kitni, agururay na kitang ibas potahin. Impitlo mi ngagpay sumanong pimarang tirik na. Wahin manong nemi iso tinang ilid tiya baba kararag. Religyoso na ako nagtinakam ko. Muna gayam kararag before nga agipaon nagtanyaman nga grasya. Panangkid daw na, panang bendisyon ni Apo Diyos iti grasya nga na taraon nga na ipasango na idasar. Kaya ti panagkararag na panangkid daw na ba iti panagtarabay na kada kami aging ka makasangpat kami iti walbalay mi. Naimas ko tinangan manong nemi gaboto paboritok dagiti taraon agpaiso. Naimas no adda may pasurot nga bugo o nga ipon mano. Kasla adado kan adada nga maimas ti mangan. Tinaugan naman rin manong nemi ti baso ti red wine. Ibusan ta. Hala, warte kakto na. Baka barta kanak tapos dito kas takatwa. Saan ko marami deta? No siyak ti agayat. Iti ungto dagiti rame mo. Kat marespeto. Huwanta, di mo pa inigaman ti imak. Diyak pa inaiganan ta imam, ti mo inigaman ti imak. Di na pa kinibinitay, dim saag ta. Iti kotse, sa tayo may dito cottage. Diyak kahit agdardarasutos. Tama no makapasulak no kibinan ka. Siguro, ito na dan relasyon ta, ada agayan ayat ta. Isuntungatan. Ti panangkir ko kayan ka. Ti kinatungok kayan ka. Nangaruna ito nagasawatan. Nadungo ka ka di?
Alangan mo't nga bagakasahan. Ngayon mapanik na kam to. Imbilang ko nga na isang sangayan, day di nga sardam, day di nga rabii nga panagkuyok mi. Idi tulod na kong dito balay, manunay nalipatak pa yun na red roses, kante chocolate. Yung pakpakamakam na. Ay, wang ka, nalipatak ka. Anya nga nang sumarik kapay, hanin, adan to sa bali. Okay? Mang Fredo, thank you for this time. Sana, maulit. Tama. I-schedule ta. Kada Friday night, ag-dinner ta. Sige. Ngem de tamat mo ka ha. Tirabi nga yumay hindi kiti. Agano kanya. Di iladlado mo tigawit tapno santa nga makauray. Sige, mayat. Kuha ngamin ako nudad dumakas la jak kayat idang sangwen. Kababay met ko na tatang kininanang. At na dumo ti angot ta. Ano nga angot? Agat ara, agat sigarilyo. Kadi. Siya, agat ara ka. Na, red wine na ita. Okay lang? Hanggang mo nagsisigarilyo? No. Very good. Panag ko nagkatsika ti Rumpeng. Wow. On na tayo Hampay Diyak pa sigurado tiriknak ng Fredo. Nadlaw siyempre manong name tatang kininanang kanigrikapsat ko itiraksak ko. Manang, agreduwarak pa sa kanto ag-asawa. Maki-asawa ko na. Ayun. Okay lang, ako pagdanagan nyo. Di naman kahit asawan nga nagkuyok kami kini Manong Fredong dakamin. Yung tiba nagkunayo na ng tatang. Tadalata ka ba't kang ka kadagupan di kita gar-aram kang ka kita nimit lang Fredong samat iti kay dikotse nga nang dagas kang ka nga nang picnic kang ka. Picnic? Numapang ka di beach resort na kat bako na nga picnican. Okay nga tayo na. Adalam nga nalay nga. Ako matimadi nga dakas nga damang may panggap kang kuha na. Dalag din dinamag idi nga sila bakla. Baka matagpapeso nga bakla. Ang atamat nang. Madlaw mo tatan no dabak-bakla ti may isang lalaki. Baka very gentleman kang ka. Nga sila ipakita ng lalaking lalaki. Baka nakatalikod kang kita. Ay! Kunana. Ala ni nanang ang muda. Na arteda. Sintiran. Kinsintiran materik na. Sige nang, tang. Inak maturagan. Adagur-ure kang kang bisita. No? Ibiyarnes ita. Indadladaw ko lang harot ko man tinagkawid. Talo manong name hindi ka uray nga magpapalo up iti panagayat da. At construction worker, at tricycle driver, kanadamat padak nga mga opisina. Kaya lang manong, nakainom, shoot umay na, di na kano maibaga, di na kano, babaeng kano magkisarita kanyak, no awan inom na. Ay, agpapadada manong naming saan da nga makapasa. Nangaro na lang arudan ita. Taada ni Manong Fredo, Manong Nemi, nga nang ibaga ay nangarami din tikas dyan. Kadagupan da Manong Nemi kahit kumatlang ani Manong Fredo. No pa inauna so na til sa pulo nga tawan. Siya nga napatig no Manong matigidjat mi, Manong Nemi nga tawan, di ba? Tinapatig, iba't patig na. Ken mabaling kong tumating nga ipatig. Di ba? Tayo natin Manong Nemi, may sa kanagiti karirigatan nga desisyonan ti may isang tao katay panang pili na idagbaling nga kataktakon na iti biyag. Dahil ito itlaing tigawa mapili tayo saan tayo mapili hante napili ti panakaipas ngay tayo ti birthday tayo saan tayo nga napili tinagan tayo tanig tinagandak tinang pili no tiket dito napili tayo man ti kurso tayo ket pilihan tayo matano sunod agbaling nga kataktakon na tayo. Ang desisyon, puso, Manong Nemi.
Inaramid nga rod manong nemi ni manong Fredo ti Casting Karina. Friday afternoon, ma'am, kung nakanyak ti security guard. Kaya taman hindi nagdagas kang kan nalabag ako siya. Dinagasta ka manin. Imbaga na nga kanyak nga. Dagasan na kakano. Boyfriend mo, ma'am? Kuwapo Si Kyo talagang kuwa ka. Ano ka kuwa, ma'am? Biyangot ka. Kinunak manong nemi kat napahan ako ni tiga gurura nga kotse. Nailokatan ti Rida o manong nemi nga saan nga dimsaag ni Fredo. Ni Manong Fredo. Naglunganak. Hi. Kumusta ka? Kastoy. Flowers for you. And chocolate. Thank you. Ang gawin na ibus daddy ko hindi mo ka chocolate. Diyan ngurot sabong na ibus mo? No. Makan ka mga rod, naglaylayan na. So, inikang kamanin. After 3 days siguro, okay to by line. Na naroon na may paniti ko, flower base. Yung bago ti flower base, ang pengarot nga nalalay. Siyempre, agrup sa. Agrup sa. Ngam santong agrup sa. Tiriknak para ka. Nagdandahan yung kamanin iti beach resort ka di manin? At daking ka, ijay ti kayat mo? Iso ko mamanin? Sige, let's go. Mamimpat manong nemi iti makabulan. 4 Fridays. Di ka kadimat lang magastuan kanyak, Bang Fredo? Hanggang papanutan di magastos. No para kang ka, para ka na ta. Uwang gayam. Ito na kano, tikayat mo pa nag-shopping ta. Shopping? Di mo kaya't nga gumatang ka ti barong arwatem, gamit mo. Namay kang peso nga dyan nag-shopping. Pagpaspasay ka nga rin di may isang dua. Kindi, kurak kindi. Dua nga kapsat ko nga dati college. Sige. Ito no, Domingo. May kanto alain nga mismo di balayo. And then to, be it sumuknali ti balay ti Diyos sa tanto man ng shopping. Ano ilihyo mo? Napikla na ka Katolik. Sika. Independente. Katolik mo't lang. Kaya lang independente. Di ka tipadi na kat ag-asawa. Ngayon tipadi di Katoliko na talaga. Ang ag-asawa. Ngayon makirelasyon ti madre. Huy. Makapasol ka kinapon. Diyos di magbagang. Kastakan ti istoryada. Kinon ko nak manong nami kabayatan kag tratrayan ti lugan. Same nga beach resort. Kaya sumot lang nga cottage. Nadungan ta sa balay bakante Ngayon paborito mo dito nga lugar? Haan? No siyak ngamin. No inutoy ti inrugik. Nang rugyak. No siya no inutoy ti damo. Isot mo ulit. Kasta kang kanayon ti bagbaga naman. Nabanggam nga rod manong nami nag-shopping iti Domingo manong nami ket kuna na kanyak na itudom no anyat kahit kung gatangan. No, anyat kahit mo isagot kanyak. Iso. Anya nga, kayo, arwatan? Bag? Bag, kahit kung mga barwanan ti bag. Sadya, nangina da ito Mang Fredo, nangina. Kinapudnunan no siya ti gumatang para kang kakit, pilyak di kang hinaan. Ito di kang hinaan. Kayat mo? Style? Color? Kayat ko. Sige. Bayatan ta. Yan? Iti mabayatan ng manong nami inyawat ta kanya. Thank you, Mang Fredo. Dapat lamang na. Thank you, Fredo.
Ingatanak pa iti sapatos man. Akit kidak kumata man pagarupan na manong naming gun dawayak iti panangar-aram na kaniya. Ngimisot mang ipapilit. Iso iti may tulod na kung dito balay manong naming napawaw adagos di kiti kaapsat ko. Ate, wow! Ginatang namin di kita? Insan internakin ka? Right. Ala, baka kamat no pagarupan na ako Gung dawayan ti ko Dahil tamot niya dati panunot ko. Ay, saan ko na naman? Wow, ate. Adanto ko mamat agarim kanya kakas kang kuana. Galante. Manang isagot. Sungbatan mo na ate. Tagasawa kayo. Sikat mangigogawid kanyak. Agraduarak pa ko daw Ewan kaya man niya. Hanggang baka adad nga matulungan na kami. No, agasawa kayo ton. Agtipon ton ti kwartayo. Jakla mo. Kanya ngamin ti desisyon tapuso, anak. Ni nanang manong tinangsaludsod. Alanganin ka di pa lang tariknam. Nabayag kay samatan. At sakit talo, no, patin nga bulan, sipod rinog yan na ka. Di pa may pamasarito balay. Ay, nakatituro rayam. Kinapod no na, hanapin ay baga kanyak ti I love you, nanang. Ana, nagbayag kayon. Manang, uri hanapin ay baga ti I love you, ngam ti aramidan na kang ka, ipatpatag na ka. Baka pang naglingad na lang, ti kinabakla na. No, tubak lang at ang agpeso. Kasi di malaggartem nga mangarakop kanya. Nga mga kumakaragin di bibig ko. Kaya hanapin, marami data at di na pwede mo pa sinungbatan. Tsaka mo, ada pa nagalangan ng tiriknak. Ada pa nagduwaduwak. Kayat ko nga awan tupulos ti pa nagduwaduwak. Sakbay nga klo nagsunan. Aging ka nga dimtengen ti gundaway manunemi nga sa anak nga inaanak dinagas iti may isa nga Friday. Apay nga takunak. Mabainak mo namang tawag kang kuana. Sa mang salutsod mo apay nga may dinagas. Di ka kabilita ng terkilak manunemi ti tricycle nga nagawid dito balay. Na, Friday ito mana nga. Apay, anak ka nga dinagas ni Mang Fredo? Hanggang nag-date? Dahil ang harap pagkasdawak Niyapay nga ta. Tawagan ko baka masakit. Baka natatakas na pasama kang kuha na. E di makasukata ko manong name pinadas ko nga tineksan. Manong Fredo. Itamang pa yung saan na ko may inala. At text back na. Rantak, ita nga, Rabi, o may magpasyal ka. Sumit lagaya mo. Ni Manong Fredo, Manong Nemi, nakauna, kada kitay agar-arim kaniyak. Kadi bagak kinitatang. Tang. At gapot ada ni Manong Fredo, pakibagayon, di kitay naka-schedule mo may mangarim kanyak, magpasyar kanyak kita nga. Umaydan tulangan na maminsan. Ito no Sabado, Rabi no Sabado. Agin tira-tira ito, ti magpasyar kanyak ito no Sabado. Sumanti bagayo. Alawan anak. At ibagag tupik din ang katakuhadan nga isarding danti panag-aram dagang kagapot adan ni Fredo. Nabintas mo may bagayo. Manong name iti sarong kara panang pasar kanyak ni Fredo saan lang asyak ti adda inted na. Saan lang asyak manong name. Nainikanak ti flowers ken chocolate ket dua nga supot nga datakkel manong name nga napno iti grocery items, tinten na kaninanang nakipagabit-bitmet dagiti duwa ka absat ko. Ala, thank you manong, sir. Thank you, Fredo. Sila dahil banag nana. Lapya lang, maramanan nyo mati sweldok. Manong nimi kabayatan nga agsasalita kami at tatarteta nga pasit ngayon ruwar na di bulsana.
sa nalukutan. Sing-sing, engagement ring. I love you. Tapi lang mangikot I love you ka. Nga malado di action. Mabaling ko ang iyosong itiramay mo. Fredo, nung may iyosong handa ka sing-sing, kawatan ka din nga. Ontan? Yeah, that's engagement ring. Meaning ang klunan ka. Almost 6 months na na, di ba? Since nga may kadinagas, nga nag-date ta, umanimat siguro na nga panahon nga makapag-desisyon ta puso. At akadi pa lang pa nagduwa-duwam. Sige, mapilpilit kang samet. Nakamapilpilit. Right? Sige, iyosong mo. Inyusong nanti sing-sing nga pagpagiso. Wow! Sabi ko matasam mong iikaten. Nung di gusak siguro, hamol maliplipatan ni subli. I love you. I love you too, Fredo. Apag-ibagak manong name dito'y kun nga narik nati arakop na. Dito'y manong name inigkaman na pa yung nagsumbang na pingping ko kat layat at ilayat ng timang kanakidibibig ko. Nagkidemak manong name kat inure ko dakidibibig na. Nga naidinnes kanakidibibig ko. Nagbulagatak. Kasi katilaing panangagak na apagapaman. Idilayat naman ng yasadag manong name nagkidemak manin. Inamalan ninanam na. Gitang napuputan manong naming abalbalsek maten dahil takagek na. Fredo. Sonia. Mamalimpay? Saan sabat nga bakla nga talaga? Lalaking lalaki, dagiti agek na, dagiti bibig na mano. Diyos ko, sabi ko ma, tasana ka nagbidot. Sabi ko ma, Diyos ko, tasana ka itong nagbabawi, nga nangaklon ka ni Fredo. Ad-adan manong nemi, iti kinaman nagregalo na kaniyak. Idi taon kami. Idi na maaramid nga makapag-ginarakop kan makapag-ginagek kami. At abayan di gidigundaway manon nemi nga isaliksik na tidakulap na iti barukong ko. Nga isaliksik na tidakulap na manong nemi iti uneg ti bra. Fredo. Sonia, Fredo. Oh, Fredo. Kurang nalayangan manong naming awisan nak nga sumrek kami iti hotel. Awisan nak nga ta? Kayat ko nga ta? Kadang kabahang kami pa nagkasar. Ngam saan nak nginawawis man. Manalayangan nga napawot, ti panaginagek mi, panangapros na ti barukong. Ngam idi, ta nag-date kami manin iti may nga Friday night manong nemi. Kat iminom kami. Nakaadumi ti iminom manong. Takal pa sa nga naibus mi di may nag-order kami pa. Dito yan manong nemi nga napuutak layangin nga adda kami ni tirabaw ti kama. Ngagpadpata kami nga lamo-lamo. Fredo, mabaling ka din. Apet datad to yan. Naparte ka kitaya. Medyo na usawa na ako. I love you. Kahit kung ipanagnagang ka. Tapno may kata naman ng panagtuwa-tuwa. Tagtuwa-tuwa ka di.
Awan ti pagtuwa-duwa. Ada pa naghatap mo nga bakla? Saan ka nga bakla, di ba? No. Lalaking lalaki yan. So nga please. At atatuyen, rinukyantan. Ituloy tan mamalin. O sige. O sige, Fredo. Kaya't ko, Fredo. Sige. Naipaay-kon manong nemi ti kinabirhen ko kini Fredo. At masansan maten manong nemi mas pasamak. Aging ka nga nagturpusen manong nemi ti adyak kakabsat ko. Isot inuure mo, di ba? Nga datanton ti pang tulong ti ading mo nga inaudi. Tapno pinatuan men. Iso nga, naisagahan da ito na singsing. Mang sukat tad engagement ring, agbalinan nga wedding ring. Will you marry me? Fredo. Mamalin? Okay na ba? Okay. May kamtong harot mga sasawa itong Sunday. Mabalintang ikatanto with engagement ring, sukat mo. Isukat ta lang. Kabayatan nga, adak dito. Ikatamtumit lang ta, balbal ito nga may suot, into nagkasarta. Naisagana nga rin nga naimbag, manong nemi, ti pa nagkalay sa amin. Nagdinamag siyempre. Allah, talaga ka di nga naka-schedule, di pa nagkasaryo? Kini Mang Fredo? Hason niya? Moin, apa ito nakaskas daw? Ha, Betty? Ni Betty manong nemi, ket karuwa mo. Allah, kaya't nalaing ilinglingit ti kinabakla na sa nga bakla ni Fredo. Pagkunaon, nabanag na ka. Lalaking lalaki suna. Adan mapaspasama ka na kami. Kauhan, kat makasikog ba't ti bakla ka? Nagadtud ta, di kita ko. Ada asawa da, ng bakla da. Silahis, mabalin ti lalaki, mabalin ti babae. Adud ta, kakasta. Hanggang kasta ni Fredo. Adaman pa nagduha-duha kini ngam na ikatin deta nga pa nagduha-duha. Gapot na panig na ka, na talagang iba't patig na. Nga lalaki suna. Babae lang pakahiligan na. 100% sa makirelasyon iti lalaki. Ay, sapay ko ma, Sonia. Sapay ko ma. Makabulan nga naisaganaan manong name iti kalay sami. Di prepare nga nalaing, manipod arwaten, imbitasyon, iti pa nag-practice bi, iti simbaan, aging ka ti reception, manong name. Aging ka nga dimtengan manong name, dahi nga aldaw, apag nagkalay sami. Ado di kiti mangmangig ko. Ay, agbabawin to dahi nga sunya. Nakikales iti may sabak lang. Silahis, ACDC. Yung binabayak na kita manong name. Gabuta para kanyak kita pudpud nung lalaki ni Fredo. Para kadatatang kininanang kinsabat na nagdikakabsat ko ket nagasatak amaki asawa ken ko ana. Nagro na manong name. Ket adhan nga marugrug yan iti may patakder nga balay mi. Balay manong nemi, nga da iti asideg ti family house da. Tanata nagatang na kanu idi pa lang deta nga daga. Kat siyempre, ididumtengan deta nga kaaldawan ti seremonya, naragsak kami, naragsak ti pamilya. Yada kami ti reception, manong nemi, deta, naragsak kami deta. Siyempre, inyawid dak manong nemi dito balay da. Okay, met, damamakin ipapang na, kasampat na nagkakapsat na. Iti uneg ti silad mi, iti kwarto na, nagbalin nga kawartumin nga duwa. Dito ay manong nemi nagpapas kami. First night,
Numampay mapaspasamak idin kada kami, idi pa nagkanaig. Kasla na isang sangayan kanyak dedi nga rabi, manunimiag sipud tawanin na pulos ti panagalla, panagduwa-duwa. Taagasawa kami kani Fredo. Dito'y kami nga grubuat, manunimi nga mapantubisina, kalugan kami idagas na. Sanak to, dagasen nga agawid kami man. Agay nga nalpasen manunimi ti balay mi. Nagparty kami nga, hindi mabendisyonan ti balay. Ket ni, tududwa kami ni ti maysa nga balay, tabukod mi nga balay. Manong nimi, agtinulong kami kadig trabaho ti balay. Daya mas matiluto na. Amo namat manong nimi tagdalus. Kagusar ti washing machine. Amo namat ti agkupin. Honey? Ano nga talatan no siyaklatan? Ti agistima rito balay. Ti agasawa ka nagtinulong. Mga no, da makakita ken ka, nga agkupkupin. Mga no, da makita ken ka, nga gisalsalapay, tilinabaan. Kita anak mo no, da makakita kanya. Baka adda nga patyanda nga bakla ka. Gamot na ti aramin da, kit aramin ti babae. When? O sige, umako na. No may panggap, iti panaglaba, panagkupin, panagsalapay, sikan ti mga ramin. Okay ba? Tamni ka sa takit sang siyak ti makit-kita da nga agsalapay ka da. Agak-akas. Okay. Idi addan 2 bulan mi manunay mi nga nagasawa. Tsak maure nga dagasin na. Tinawagan. Hello, honey? Hello? Maure ka? Nga dagasin na. Gulakar ka. Nalipatak yung magaking ka. Nga guber time, ha? Hindi agawid ang karoten. Agawid ka karoten. Agmulukan nga latak commute. Ha? Sorry. Tsak na yung magaking ka nga guber time, ha? Kabilitan ng aman. Kag-overtime ako. Ay, nag-commute. Kabutawan ni Sona, manong name siya tinagluto. At dati kundaway nga, nagkuyog kami, siya tagluto ko na iso. Di mas niluto na. Kas nalutot babae. Tumakas la. Mapaniti panunot ko, paklakit sa paiso na ito. Sila, saki dati ko na. Naling trabaho doon at tibalay. Nagpindas na kupin na. Dapat yung daway nga dilaw na at kupin ko. Iso nga dublyan na. Madadansawa na babae na ito. Yung siyak na babae ko. Tinakin ko. Manong nemi, adan digiti kong daway, ore saan nga overtime. Dinakmatin nagdagasin. Nagawit kang tulatan. Sige, nus ko na. At tapos nagigundawin manong nemi, no saan nagadagasan, madanon ko isunan dito balay. Nakaluto isunan. Nasapa ka nagawid? Hama. Nagawid ka maglaang dagos, di na pala inuray. Nalipatak. Nalipatam? Ti, nangdagas ken ka. Huwag gayam, kayat mo, susuruan kang drive, iyalang ka tida driver's license mo. Tapno, mga alam na matan tibukot mo kotse. Tapi met. Tapno saan ka nag-arkila? Di mo kaya nagkakalugan ta? Kahit kung marigaluan ka tibukot mo kotse, deta ti planok, saan nga deta jak kayat kakalugan ta? Sige, kumyunat kalatan. Di mo kahit tumadaan tibukot ako siya. Kayat ko. Ewan gayam. Kaya ano tinauding nga papa mo panang taditik? Kwarta di ading mo. Nabasbasa. Naripatak pa din. Uy, ingkanitang idi nga. Datat mang paadal kang kuha na. Di mo din palpalagip.
Pag yung parang mga kwartata, siyempre nakadeposito yung joint account ta. Mga withdraw kan to, ito, nakababa yung kadakwada. Sige. Harami ito turetahan doon sa Sabado. Paparag pa sumarong ko kadakwada. Nabayag mo itong tsak na panjibalay. Inaramit ko ng rodeta manong nemi. Kat naragsakan data. Ay, sus. Mani po dito nag-asawa kayo kani Mang Predo, manang. Talang umay ka. Sumarong ka. Apay. Ano't apay? Ngita lang. Busy trabaho. Huwag gayam nang, Tang. Kumusta kayo? Kastoy. Kas iti dati. Nanang gintatang kamlat ta. Hindi ading mga mila. At ang trabaho na. Kaya rin sa anggun nga tulungan ni Ellie. Hindi pa nagbasa na. Kit no anyat inkarimidi ang karoy akat tungpalin nyo. Dadangar ti rurayim mi. Isongar nga mahayak. Dato ni. Sikat pagnadak Ellie no dananang kintatang. Nanang ate suda mang tid. Sige na. Para kini Ellie dato. Kahit kumusta kayo, Matt? Kumusta ti bihag ti asawanan? Hindi pa nagsanaay ka. Sonya. Tsak maawatan na nang eh. Dapat di mo maawatan. Anat sa mga maawatan, anak kasensen na ay mo. Saan ka kadingan naragsak? Hindi sidong? Ni Fredo? Naragsakak. Mato na kita madmadlaw ko king kuhana. Nga saan kumamat nga nakadidilaw. Nga saan nga nakaskas daaw. Kas kumatian niya. Umuna-unay, nasiyat na makapagtinulong kami ti trabaho ti balay. Yung nadado nga, kas nakayat na nga, bukudan. Siyak tagluto no kunana siyak. Siyak taglaban no kunana siyak. Isun taglaba. Siyak tagdulos no kunana, siyak tagdulos no. Siyak ti bang asikaso kada kiti masetas. Tapno pumintas ti samo ti balay. Di kahit na nasawan, at na di makakita nga ni Fredo tagsalsalapay. Akas, agkupkupin. At dadagiti kong daw nga makita da ni Fredo nga agsuksukay ng mga aso, agsibsibog ka dagiti masetas. Wenang, nga naka-short, nga naka-sando. Ano pa yung tinadlaw mo? Dinakmat na nagdagasin. At dapat igugundaway ng umuno na pa ang gawin. Sa kahit na nga, adamatan bukod ko ako siya. Nalakad anat nakaskas daw ka na ita. Kaya turubing una nga sa gaya sakit ikot siya. Kasalanan na di nan kayat nga kalugang kami. Dati-dati idi agar-arim kanya. Iti saan na pinibagat, I love you. Kang kanayan na katagdagasan. Kang kanayan na kang ipiknik. Mapagitan tagasawa kami. Abit katawa kayo nanan. Kin gagangay dahil sa itilalaki Hindi ka adda pala gungunudan na kang ka. Kasi di tinaramid na. Tapos na maalukoy na ka. Kin kaputa asawa na kun. Hana aramitin di kasjayan. Kin saan na tagasawa kayo nga ron? Adada kuma. At abay hindi gundaway nga sakti kumawkawil kang kuha na. Nangaroon ano kasi nakamalado ng kawid. Kasla awanin ti pagipan na. Kasla da nang ibukbukan na. Baklan sakit yung agpaiso. Hana! No iti ket lalaki. Ita, taasawa na akon. Baklan samat din. Oh my God. Sasaw ti kastanak. Noon ti pamaneknek mo. Basol ti manghusga ti pada ng tao. Lalakit pagsalitaan nyo Awam ba't lang ti magsulbar na ita problema no saan nga takay nga dua. Ibagam dagiti kayat mo. Kanibagam dagiti saan mo akayat. Ngam kasla awan ti tured ko manong name. Ibatbatlaw ko kindi ngagpupungtutak. Agpupungtutak nga awam mo't tumubrak. Nga nakalagdag sit ti panagtugaw ko.
agtabag ko. Pero napaspasamak yung kahani. Sa lutsudan nito. Awan. Ano't awan? Awan. Ni? Abi ko nagkakastakan no awan. Ano't problema? Di problema? Ha? Sikat ti problema. Ano ko ti problema mo kanya? Kakaisuna nga nagagatak. Ti trabaho ti nagtibalay. Data nga ti problema ki. Abi nga sika. Adakmat ka asamo nga babae. Di mo kaya't nga tulungan ka. Hanak na tulungan eh. Pagbalinakmat nga pagbalinakmat nga saan nga babae ti unang ti pagtaingan. Hindi kita raramid. Siya ti mga ramid. Di mo kaya't nga tulungan ka. No tulungan na okay. Ngayon nubukudan madi. Di kaya't ko. Kinagbaling ka, prinsesa. Saan ka pagtrabahuin no mabaling? Dadating ka rin inibagi. Nga panang dungo ka. Panang dungo ka di? Ano nga rod? Tapos saan ka mabanog? Pinagbalin na kasadot. Pagtulagan na karga na kayo na ito eh. Tatnoon di problema. Sa bali ita. Hindi kahit mo sawan. Nasaysayat ka idi ngamitan ta asawa na kon. Hindi kayo dagdagasan nak. I-date nak. Itakit sa anin. Kit natural ka sa anin ata naalan na kon. Asawa na kon. Kasyay. No, every Friday aramidan ta man. Kasyay. Tiyan aramid ta idi. Magastusan ta. Di ba? Magamidi nga ori ang kasarod. Gastos mo. No para kanya. Okay lang ka. Isa ka na antat masakbayan na kitagbalintungan nagta. Okay. Gasto yan. No, idikit every Friday. Itakit once a month. Okay ka? Okay. No, once a month. Ngayon itakit manunga bulantan, awan pulos. Agtulag ta lang ang sayat, sweetheart. Hani? No, anyaman ti problema, solusyonan ta. Okay. Tulungan ka. Iti trabaho ti nagtibalay, saan ka hangko bukudan. Dapat, gabot na siya ti babae. Tama nga no, magbagada nga talaga nga bakla ka. Sa anak ka bakla. Sa anak ka silahis. Nasihat mo kasta. Nagcarita tang lain. Pagtulagan na ti amin. Tapos na kasta, kita mapasamag ti santa nga panagkinawatan. Ha? I-schedule ta once a month nga date ta mapantay ti beach resort and once a month nga mapantag shopping. Ag mall ken ag beach. Okay ba? Sige. Arami ti Andreta. Hanapay ti kayat mo. Kahit mo mapantag shopping, Jeje sweldo, so ipagbayad ko, iti i-shopping ko para kang ka. Okay. Kasang mat, regaluang kami. Okay. Awan problema nga ro din. Dadyan nga ro kutse. Kahit ko, tagasin na. Nung nga ro ag-overtime akon, kahit na ag-overtime pa akit saan. Basta tagasin na. Diyak kahit agkakotse. Diyak kahit amo na nag-drive. Ang mga no, agsulsulo akto kat madisgrasya. Okay, it's a deal. No sa anak lagid ag-overtime, dagasan ka. Okay. Ti trabaho dito balay, tulungan ka lang. Saan ko ubukudan. Okay. Ako problema nga rin. Hanin, basta saan lagid abakla. Ni sweetheart ko na yan. Nakabakla. Lalaking lalaki ito, oy. Pagka nanok tipadak nga lalaki. Sige, sweetheart. Pakawanan nak, no? Daman di kiti pa nagtuwa-tuwa. Pakawanan nak. And I love you. I love you more, Sonia.
May gidyat ngagpay so idi ngagpay sumanong. Tadinakpay na asawa. Agidyat ita. Gagangay. Kasapulan si panag-ekonomiya. Data once a month nga pa nag-shopping, ano pa nag-mall, once a month nga mapamiitigi ti baybay, umanayin na ita. Ang nga nagsikuga kon sakbay manong name iti wedding anniversary mi. Ada nagpitpitik ti saklot ko. Pagaputot man gayam ti bakla. Ana? Bakla ka? Haan. Si kami. Kunada nga ti lalaki ket mabiktima iti bakla. Agbakla tumet. Kinapudno na. Ado na kita mang sulsulisuktan nga kiti ka bakla. Iso dapat ti mangted Kadala kamot di bakla mangted. Pulos. At dapat dinanong ko di nga bakla ti papilit na kindi. No kasta. Kompleto met lang nga lalaki natin. Asawa, kawan, sweetheart. Tayo ko naknarotin. Inuray ko nga 25 ka, sakbay nga inaram ka. Imbaglaki din, tadatamit lang tinay ka rin. Iti agdama manong nemi, talo dagiti bunga tinay at mi kini Fredo. Kat di namat baybayan ti magina manong nemi, ti salon at na. Ag-exercise, pasare ag-gym, ket makita. Nga orit adda edad na manong nemi nga dandanin, dandanin ag 60. Kasla, agtawan pa lang ti 40. Ganun. Ikabuta talaga nga tagibon na, ti salon at na. Ken, nagtultuloy manong nemi, ti irot da kita rakop mi. Ti bara da kita agek, ti bara ti anayat mi. Ti ragsak mi, natalinaay, nga biyag mi, agraman ka rin talo ngandak mi. Nasiyat met manong nemi tinagpanagan di duwa kakapsat ko, diaburadek nga ni Eli manong nemi ti kabalay da tatang kininanang ken nagititalumat nga apuko da ken kuana, kadakwada. Kastamet manong nemi, iti adjek ni Mila, napintas mat ti biyag da, iti binangon da nga pamilya. Dahito nga rin ti pagkasalita at manong nemi ket thank you ti anos mo nga nangurnos kalpasan nga nakinsan ken ka dito Italiana, ti panang accept mo ti friend request ko, ti panang ibagam, doon niya di kiti rumbeng nga ramidak, ka i-text ko, uno i-chat ko, nga rumbeng nga detalye, tap ni kasta, kaya napintas, iti pa nakaurnos. Kaya layang mo nga ng tedbiyag, kaya sabi ko mata nakibati, iti adal, liwliwakin pagsanmingan ti biyag. Tuwang nga rin agyaman nga pagayam mo, Sonia.